Okay. Hala. Oh, ito na po. Ang mga kasikag. Sumisikag. Ang mga kasikag na magmara. Ayan. Anong tawag dito? Lobster. Ah, oo. In Bisaya, Hindi sa... Banagan. Oo, ito ba yung tatawag na... Kung mano kayong banugon? Kaya pag pasbasi na pagmahal. Ha? Okay na kay nakapokus na sa M. Pasok araw. Aw na suka na suka di ba? Salamat Insi. Si Insi Jennifer Infante. Ering ko ayan oh. Siya po yung overall manager ng Mabanagan na to. Ayan sa Suba National High School. Yan din na si Ma'am Jen, oh. Adwa. Lapulapong hilaw. Iton? Aw igin papanay nga di sa iyo. Ay, may to na hurmaan. 1 year na yun eh. Ay, hurmaan ninyo. 1 year na pala yun eh. Masaktan, ang gabay mo Ayaw. Tama na siya rin. Wala na, hindi mahuli ka na. Kaya ako na kinikila nga. Amay. Ikaw na ang dad. Nani siya kulambutan. Pugita. Ako gita. Ayan. Mapayla kay ginhamis ni Ma'am Jen. Ayan oh. Sikatin ni Boss si Insya. Napasiro naman, di ba? Napasira. Yan, ano, Bayaw. galabutan. Yan di 4. Di ba? Matindi si Ma'am Jen. Gimpakyaw niya ang tanan ng kanang 10 kilos ng isda. Hindi ate, 4 lang muna siya di. Oh. Di ba? 4 lang muna tiyap diyan buwas na uno. Hala. Sir, saan ilagay ang lagay? Hala, Insi Bibi. Sa mga taga-Suba, yadi na si Insi Bibi ho. Shout out. Mga taga-Suba. 3 point. Pakyaw ni Insi Bibi, malat giyaman yan, no? 4-3 point lati. Oh. Babay din naman ito na 2,000. Yaman. Sabi ni Kasikag Dudoy, mag-follow lang kayo sa page niya at may 1 kilong manlalara kayo. Abangan ko na pagbayad ni Insi Bibi para good. Okay na ka dito. Ayan guys, magbabayad na po si Dunya Jennifer Eringco. Didi ka. 4.75. Ayos ko man.